So, naglakad lang kami kanina mga palangga sa field. So, ngayon naman, kailangan natin kunin yung ating mga sinampay, water the greenhouse, the garden. They're growing out there. They're growing. They're growing nicely. With Michael is wanting that tomatoes. Michael? Yeah. I didn't even greenhouse it yet. Whether it will or not, I don't know. Might not even use it. You need to tell him. You need to tell him that the tomatoes are ready. Oh, alright, they can grow for a while. These need to be moved, don't they, splitting, because they're not growing. Yeah, they're not growing, I can see. Yeah, so you need to, if you do that, do it tomorrow or whatever. I'll do that tomorrow. I don't know. You got another thing coming up. Oh yeah, another seeds mga palangga. Another seeds. It's in flower now, look. Mmm. It came in flower. Mmm. Are we watering the garden? Was it not forecast some rain? Ay, Han. How did that manage to do that? Yung raspberry natin, ito lang talaga ang parang walang buhay. Silang dalawa. Ito. Yan. Kasi yung the rest, meron na silang mga dahon, meron na silang mga sanga. Pero yan, and yan, wala. So, ewan ko kung buhay or patay. Fingers crossed na lang na buhay sila. Pero, I think patay sila mga palangga. Oops! Yan. Kukunin lang namin yung mga sinampay namin. You munching. Oh, it's weeding garden, look here. Does that taste good? Really? No. Really? Okay. Right, Scooby, come on out. So, magtutupi muna ako mga palangga. Kasi kung hindi ko siya tutupiin straight away, yung crease niya, it will be double. Tingnan niyo ito. Itong jeans ni Jan. Sobrang stiff. Parang cardboard pa. It's a bit late na dito. Mga 6 o'clock na siguro ng gabi. So, wala na naman akong gagawin kundi mag-shower. I don't know. Manood ng TV. So, yun lang. So, see you tomorrow, ha? The next day. Look at you. What? You're so dirty. Full of grass now. Why did you not wear your wheelies? Not like me. You need to show them what I'm wearing. Come on. You need to show them what I'm wearing. You think it's funny what I'm wearing. Of course it's funny. So this is what I'm wearing. Yeah, just look. Wheelies. Look. Leggings. This is what you call a trendy girl. Country fashion. Yeah. It's the wellies that make me laugh. Look at him. Yeah. She weren't in much more than a puddle. She'd get wet feet. That tall. So we're just gonna water the greenhouse. The other day mga palangga, transfer natin yung ating honeydew, yung melon natin. Have you watered our honeydew, sweetheart? Yeah. Yeah, good. What do you want to water? I'll just put these.
Yan. Right, switched on. Do you want to They look water? healthy naman and they look happy naman. Sorry? Can you water? I'll do cushion. Okay. Just do that. Hey! Okay. Yan. Yung transplant natin na kamatis, yung pinat natin, hindi pa din kinukuha ng kapitbahay namin. Kasi yun na nga eh. Nanghingi sana siya ng kamatis para sa greenhouse niya. Pero sabi ni Jan, yung greenhouse niya hindi pa daw niya nagagawa. So I don't know when he will do that. So ito na. Tapos na tayo sa pagdidilig mga palangga. And yung cauliflower natin. Yan. So, magpo-frost daw tomorrow. And sabi ni Jen, yung cucumber natin na plants, kailangan siyang ipasok sa bahay. Kasi mamamatay yan. Sabi ko, how about the cauliflower? Sabi niya, it's okay naman daw yung cauliflower. Anna, girls, bedtime. Yes, please. I need a door key. Thank you. Good night, sweet. Hello! Hello mga palangga. So, it's another day. Pasensyahan nyo na itong vlog na to. Composed of many different days. Kasi palagi na ako nabavlog pero walang ending. Kaya ayun. So, anyway, kasi wala na akong ginawa ngayon kundi nag-computer lang. Busy kasi ako. So, gagawa tayo ng banana bread. The recipe is from Mary Berries. Simple lang kasi yung recipe ni Mary Berries. Kaya ayun. Yeah. We got all the ingredients naman. Meron tayong 2 banana dito. Kaso yung banana natin, hindi siya masyadong hinog ba? Yung nagbabrown na ba? Hindi pa. Ito pa. Pero okay na yan. Alam nyo ba, ngayon sana yung lipad ni Mr. papuntang Pinas. And tomorrow yung dating sa Pilipinas. At naghahanda na ako ngayon to get ready to get my flight to Cebu. And then Cebu to Palawan na. Pero never mind. At least we are safe here in UK. Safe yung family ko sa Pinas. Next time na lang talaga. Kailangan natin ng egg. Sandali lang ha. Lagay ko kayo dito. Pasensyahan nyo na. Ito yung pagmumukha ko. Kakaligo ko lang kasi. At wala talaga akong ka-makeup. So, sa recipe, kailangan natin ng 2 itlog. Hala! Tingnan nyo itong itlog na ito mga palangga. Magaspang. Well, magaspang naman yung itlog. Pero ito, iba yung shell niya. Pakita ko sa inyo, ha? Nakikita niyo yan, ito? Compare dito, mas soft to. Yung shell niya. Ito, merong parang different. Magaspang, di ba? Yan. Weird. So, I just gonna gather and measure all the ingredients. But before that, I just gonna go through all the ingredients. 100 grams of butter, 175 grams of custard sugar, 2 eggs, 2 ripe bananas, 225 grams of self-raising flour, 1 teaspoon of baking powder, and 2 tablespoons of milk. So, yun. Okay. I-preheat muna natin yung ating oven. Bakit ganyan? Naging biglang 36 grams siya. Kanina, 90 grams. Nabaliw naman tong
weighing scales natin. Ngayon, nag-change siya into 129. Balik natin, ulitin natin. So that's it. 100 grams. So yung natirang butter, i-grease natin to sa plate mamaya. So yung caster sugar mga palangga, di ba nanghihingi sila ng 175 grams of caster sugar. Yung caster sugar na nilagay ko dito is only 80 grams. And then maglalagay ako ng sweetener. So nagdagdag ako ng 20 grams of canderel. Gusto kong gumamit ng canderel as much as possible pag nagbe-bake ako or biniblend ko yung sugar at sweetener. Kasi itong canderel kasi dito, sabi dito 1 teaspoon of canderel is equivalent to 2 calories. 1 teaspoon of sugar is equivalent to 16 calories. So, yeah, medyo healthy siya, diba? So, yun lang. 100 grams of sugar lang yung ano natin nilagay. Well, mix of canderel and the sugar. You know what I mean. So, imamash ko lang yung banana natin. Yan na. So, nakita niyo naman yung pinang-mash natin sa ating banana is yung pang-mash natin sa potato. Well, I think you can use it to any food, I think. So, ito yung gagamitin natin mga palangga. Itong tin na to. Normally naman talaga itong tin na ganito yung ginagamit, di ba, pang banana bread. Mga twice ko lang siguro itong nagamit since na bili ko siya. Kasi yun na nga, pag nagbe-bake ako, palagi na lang cake yung binibake ko. And I'm always using the round tin, hindi yung ganito. So it's time to shine. Lalagyan ko siya ng parchment paper mga palangga. Paubos na yung parchment paper natin. Lagyan natin ng butter. It is. It's ready. We're just gonna set this aside. Prepare lang natin siya bago natin ipang-mix yung ating mga ingredients. I-crack natin yung ating egg. Okay naman yung egg. Yung sabi ko sa inyo ba na magaspang siya. Okay naman. So, ito na. I-mix na natin. Add lang ako ng pinch of salt. Hindi naman sinabi sa ingredients na lagyan mo ng asin, pero mag-add ako kasi may nag-comment sa akin na dapat daw every time na nagbe-bake ka, lagyan mo ng kaunting asin. So, try natin. Lagay tayo ng 1 teaspoon of baking powder. Yan. So, ito na yung mixture mga palangga. Haluin ko lang.
Yung recipe, ilalagay ko siya sa description below. So if you would like to check it, go ahead and check it. But alam ko naman, most of you, alam na kung paano gumawa ng banana bread. Gagamit ako ng hand mixer, mga palangga, para ano talaga, ma-mix siya thoroughly ba. Ngayon pala yung outline ni Mr. Prime Minister, kung ano yung susunod na gagawin, kung ilulusin ba nila yung mga restriction dito, yung lockdown, may lockdown pa ba. So, ewan ko na lang mga palangga kung ano yung desisyon nila. Ito siya. I wanna leave it all behind. Sailors, it's just you and I. So, ito na siya mga palangga. Ipapakita ko sa inyo yung before. Ito siya. Mukhang masarap naman. Yan. So, ilagay na natin siya sa oven. Naka-preheat na yung oven natin. Yan, ilagay ko lang siya dito. Yan. So, 15 minutes muna. Yes, 3 o'clock na dito. So, I just gonna clean and wash the dishes. Then, update ko kayo mamaya, ha? Kailangan na nating itapon itong mga palangga kasi patay na yung bulaklak. Kawawa, oy. Yan, patay na siya. Sayang itapon ba? Ilagay natin to sa dishwasher para mahugasan talaga na mabuti ba. Yung mga ginamit ko, hugasan ko na. Yes. Nandito sila lahat. Mamaya na natin to i-turn on after tea kasi yun na nga, meron pa mga magagamit na plato. So, hindi pa naman sila karamihan. So, mamaya na lang natin yan i-turn on. Save na rin sa electricity ba? 4 minutes na lang. And yung 15 minutes natin sa ating banana bread, matatapos na. Oh, gusto ko lang i-address mga palangga ha. Sa vlog ngayon, marami akong nabasang mga concern kasi honestly talaga, hindi ko po talaga alam na yung grapes pala nakakasama siya sa mga aso. So, pagpasensyahan nyo na po talaga, tao lang po din ako, hindi ko talaga alam na nakakasama pala talaga sila. So, na-research ko and yes, you are right. At nagpapasalamat din po ako sa inyo dahil nagsabi kayo kasi kung hindi kayo nag-react doon, hindi ko malalaman. So, I will just keep doing the same thing all over and all over again. So, maraming salamat talaga sa mga infos niyo. But luckily naman, yung mga bata, yung girls natin, they are okay naman. And tinanong ko din si Mr. kung alam ba niya na nakakasama yung grapes sa mga aso. At hindi din niya alam kasi at that time talaga na binigyan ko yung grapes yung aso. Nandoon si Mr. and hindi naman siya nagsabi sa akin at hindi talaga niya alam na nakakasama pala sila. So maraming salamat talaga and well, at least it won't happen again. So, sorry. I'm just a human. I'm learning. So, yun. Peace po tayo. 1 minute. I-check na nga natin. Are you ready? Wow! Hala. Umalsa yung ating banana bread, mga palangga. Tingnan nyo yan. Pero hilaw pa talaga siya. I know kasi it's so wobbly. So, ibalik natin. Yan. Hilaw pa siya. So, yun yung first check natin. So, another 10 minutes. 1 minute left.
Ang tagal kaya maghintay pag hinihintay mo. Kukunin ko na. Wow naman, tingnan niyo. This is our second check. And tumubo yung ating banana bread. Hindi pa siya luto kasi pag sinishake ko siya, yung sa gitna, basang-basa pa. So, balik natin. So, 10 minutes more. Hininaan ko lang ng kaunti yung temperature natin kasi ayaw natin masunog yung top and then hilaw pa yung ilalim. So, balikan natin mamaya. Hopefully, maluto na siya. A few minutes later. Time is up! Wow! Tingnan nyo yung banana bread natin. Wow naman! Luto na kaya siya? I-check muna natin, B. Ay, hindi pa siya luto. Hilaw pa siya mga palangga. Alright, ibalik natin sa oven. Ang ganda pa naman tingnan. Sayang, hilaw pa siya. Hilaw na hilaw pa talaga. Kasi yan, sobrang ano pa talaga niya. I cannot smell anything. Right, let's check again. Ano sa tingin niyo? Luto kaya? It looks like na hindi pa siya luto, mga palangga. It's a little bit cleaner, pero hindi pa talaga siya completely na lutong-luto. Try again. 5 more minutes and luto na yan. I'm pretty sure. Are you ready? 2 minutes left. Drum roll. 1 minute. I'm pretty sure na lutong-luto na to. Matagal na akong hindi nakapag-TikTok. Mga 2 days na siguro akong hindi nakapag-TikTok. Marami kasi talaga akong ginagawa. Kukunin na natin. Wow! Excited eh. Hindi makapaghintay talaga na matapos yung 1 minute. Try natin. So clean mga palangga. So yan na. Luto na siya. So ito na yung finished product ng ating banana bread. Lalagay ko siya dito. And I will give you a closer look. So ito siya. Yan. Hala, oy, I'm so proud of myself. Yan. Wow, ang sarap tingnan. 1 hour later. So we're done having our tea. Ngayon naman, we will try my homemade banana bread. I-flip natin siya. It's easy. Very easy. Exploring hidden caves or surfing waves into the night on the beach. So, ito siya mga palangga. Yan. Han. Yeah. You need to use the banana. No. Not the banana. The bread knife. She wants me to use the banana bread knife.
Hot. Let's see. Whoa. Is that alright for you? Yeah, that's it. We've got two things because it'll break up because it's hot. You need to taste it. All of this, please. What? Is it sweet? I won't want to drop it. What do you mean? It'll bounce back up and it'll get placed. Is that very spongy? No, I'm joking. No, what it tastes like? Is it okay? Yeah, it tastes like banana bread. You're so annoying. Right, we'll try. Sobrang yung spongy. It's good. See, kita niyo yan? I'm so proud of myself, Han. I'm getting good at baking. It always helps when you follow the recipe. I don't follow the recipe. They know that. Hindi naman sa I'm not following the recipe. Probably 95% of it, and then 95% of it nagpa-follow ako, then 5% of it parang nilalagyan ko siya ng aking twist ba, kumbaga. Yung banana bread natin mga palangga, ilagay natin dito. Para hindi tumigas ba. So, mga palangga, ito na yung vlog natin for today. Maraming salamat sa panonood, sa pagmamahal, sa walang sawang suporta mga palangga. Maraming salamat talaga sa inyo. So, I'll see you in my next vlog. And, bye. Mwah.